Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag, bigat yo amin sa nga pada papagayam. Manipod ito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan in Barangay 31, Talingaan, Sitio Lugbot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin na sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, Isang special na evening. kada tuti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak iti rimbag nga bigat, naimbag nga aldaw, naimbag nga oras, kada kayaming sa kapada. Kada padahanan nyo, ti pagkasaritaan, ngayon tayo padayawan nga ibasa, ti pagkasaritaan ni pagayam tayong Abraham o Abe, nga napoluan. Katulong, anat katulong. Ti asawa ket katulong, katulungan, yan. Sa bali na dyan, housemaid, ada nanda, nadikat, no siya kumagat, ada katulungak, ni misis ko, ya, katulungak pa, hindi kita anak ko. Ngayon na word nga katulong, o katulungan. Padaran yung pamagayam, di ba kasalitaan ni Abraham, so nga irugita yun nga ibasa na ito'y, di ba kasalitaan ni Abraham, nga napauluan iti katulong, wano katulungan. Charararan. Dari kita gundaway nga nabayag ag response sa computer tayo. Isang yan. Sanga bale. Dire-diretso dito yun. From the beginning up to the end, ti pagrugyan kan paggibusan ti pagkasalitaan ni Abraham. Sagudayan nga ti surat. Dear Manong Nemi, Jack kumape kayat ti bumangon Manong Nemi. Gabota napalaluwak manen ti minom idirabi. Ken manulay nga oras ti turog ko. Awampay dua nga oras. Uno nasurok lang nga dua nga oras. Ngayon kastaw na Manong Nemi ti panang tugtog ni mama ti siled. Ti ka ridaw ti siled ko. Akabayatan ti panang tugtog na Manong Nemi. Isong ti panang ikumpas na iti adu nga sermon na. Sermon dito. Isong kapilitan nga bimangon na Manong Nemi. Nagturo nga adangos iti CR. Tada CR ti kwarto. Nagtotbras, nagdaramos, nagsagaysay. Kalabasan na, nagturo nga ko in dining room. Dati-dati no ka, Manong Nemi kata, adda umasdag nga mang templan iti kape. Kaya maumat yung masadag. Kape. Napananggalin ni Inday. Gawanin ni Inday. Hindi pa ilang kalman. Sabi nga, awa nagpaot nga katulong tayo ya. Dati sa lutsudem kinipapang mo.
No apay nga awan ti agpaot nga katulong tayo. Manong nemi kabilita nga siyak ti nagtempla. Kadno kaming ta mga asawa kan. Di ada ko maparatempla ti kapem. O na mangyawat ka ka sa pulam. Itatawan katulong tayo. Impresubli nga siyak ti mga sikaso ken ka. Lakayan kan. Agsasangan ta o. Wala ni mama. Sabali man ti bagbagada. Kasang kayarigan na. Agsasangan ta o. Ukis ti man eh. Di isot ko lang tiso. Mamang pay. Nag-aasawa na gini kakabsat mo. Baka ag-aasawan tuman dat inaunang apo kumi. Nginaunang kanakam. Di ka to pa ag-asawa. Mao, bingak pa iti 35 ng tawin ko. 35 ng tawin? Ubing pay. Nakaado ka kumaitan. Nag-asawa ka di 25 mo. Sa 35, 10 years, man ako matputot mo. Asawa manin. Katuin! Suminakon ka na kayo. Diba siyempre, no, gasawan ti anak at suminan. Siyak ti burdak, siyak tawid ti family house. Siyak ti bang tawid iti business tayo. No, pa bukod ko business. Wen, awang problema iti financial. Awan ti problema iti anyaman iti akasapulan ti mater nga manak. Ti problema, ti kurang ken kagat asawa. Asawa ken anak. Tapno di kas ada katulungan. Katulungan, uno katulong. Di ba rin siya? Ti katulong kat kas kumakiniinday. Ang ti katulungan, kas kanya, katulungan nak ni papang mo. Kinatulungan nak ni papang mo, nga nang plano iti pamilya tayo, nga nadaan kami uti upat nga anak, duwa nga babae, duwa nga lalaki, duwa nga inauna nga babae, duwa nga inauda nga lalaki, nga sika ti Bordek, manong mo ni Junior, duwa kayo nga lalaki. Ada asawa da aminin. Plinano mi, katulungan nak hindi papangyo, nga nangipatakdari dito nga balay, nanggapuunan, itinegosyo, inasikaso mi itinegosyo, kinatulungan nak ni papangyo, nga nang paadal ka na kayo. Nakapagturpos kay amin, nadaan kayo tinapintas kang trabaho, kasi kalat kurang nan awan pamilya. Naging gaantada, kawalit ipodermi. Dikit kinalaing yung sa umama. Slamasing gan, uno armalite. Ay, po. Abay mauma ka karig di bagbagak, no mauma ka agtong palakan, mga sawa kan. Edi makakapayak manong nemi. Pahanag iti hardin sa madugay mita. Mayat-mayat. Biyernes, nukuha manong nemi ka talaga agbabad kami kadag iti barkadak, obisina, kan barkadak, uminom iti bar. Ijabar at paginumami hanga jabar tinuman mi. Ganun hasta nga magagetak manong nemi mangirwara kiti babae itayak iti motel o hotelak ngagpatnag manong. Hindi na palabas ka na bayi awan tinakursunada kin madat mood ko iso ang saan nga nangirwara iti babae. Ganun na iti pagdandanagan dapapa kini mama amangang kanon na makaalak ti sakit. Agsaksak bayak mo, nagkunkundumak mo. Manong nemi manipod namin, iti namin talo nga pa nakasugat ti puso. Saan ako nga nagseryoso, kadag iti pabay. Nuwapi nga siyak. Siyak pa iti ikulbo dag iti babay. Ti first love ko, adak pala yung ti college, manong nemi, kinunak kong kuhan iti nga iso ti first and last love ko. Hindi na makabagrador kami manong nemi na paano nagtrabaho dyan Manila. Nakalipat natin. Imagine. Na pinaspala editi kami nukasyon mi. Irikuan. Pagamam dawanin. Irikuan kakaiso na nga tumawag imbaga na nga lipatan na kon. Uno lipate ko ni Suna. Taddan sa baling nga lalaki nga patpatek na. Dinasakit. Impatuludan nakpet invitation. Wedding invitation. Nakaw. Yung sana ka napukawon tinamnama, manong nemi. Adot babae dit ako na. Dan tangay, dan trabaho. Sa tikot saya, guwapo
Anak maawalan ti kwarta. Pawaling ko pa yung katangin ti babae, no? Labsak tagsaw. Nagayatak manin kalpasan ti duwa nga tawen, manon nemi, ti bagarap ko kit ison. Ngem, umuna-unay, saan nga virgin nga tinagikuwak, napiyapay di first love ko, manon nemi ta siyak tinangusat, ti ruangan ti langit niya. Ngem ti may kadua, manon nemi, madlaw ko idin, nga talaga nga mahilig iti sex. Ngem napintas, permi, super ti pintas na. Model nga ron, pang model. Ngem madalang saan ko, naipaay kan kuha na kid dawan na. Maipaay ko mat kid di. Ngem saan ko nga dagos nga maipaay kapatap. Nakaproblema kiti kwarta ka rin nga panawan. Baka disukid din ti rason no, ape ka insina na. Kadim pakaamon ng adan na. Baknang. Adamat kadi mabalin ko. Mabalin mi. Ngayon bakbak nang manong name iti nang isukatan na kanya. Nako. Ang sakit naman. Dalang saan ko nga napatgan. Nga patgak tumadlang ng saan ko insigida nga mapatgan. Kasano nung asawa kami to? Kasano nung adan to sa aming pagkinawatan? Sus, magnagid din. Talo nga tawen tinapalabas, idi agayatak manin. Manong name virgin nga tinagikuhak. Sa okay idin, agraman di kita naganak ang kuhana. Yung tinakasaksakit. Mabaling ko pa ako na manong naming nga. Dakdakil ti kwartak ng tinangisukatan na kanya. Kaya lang, matawing na isong na, iti Hawaii. May sa balikbayan manong naming. Natataingan ngem siya. No gwapo, medyo parehas kami. Ngem natatahor. Agasam timbalayan na manong naming. Digi dinaganak, kada ita nga babae. Data nga tangmat at urayan na kanya kidi, nga ibalayak ida. Ngem da di hawayano manong nemi imbalayan na. Digi dinaganak yung kuhana. Isumat yan tinangisukatan na kanya. Namintalon manong. Naderderan ti pusok. Isonging karik. Saan akong nagseryoso pa ka naging babae. O sa reklatan naging babae na pagparausan. Saan akong nagayat, tapno saan akong masaktan. Kaya kahit ko layangan ti saan nga kasawa. Ngam ti mangalak ti magpasakit iti pusok. Naderderan ti pusok, gusto ka po na nga awanin ti dalan ti pakasugatan na. Diyakon kaya't pa'y nga maulit para iti maminpat aguntawon. Ket gapo taawan ti katulong mi manon mi kapilitan nga siyak payen tinaginaw tinanganam mi kada papa. Uwan manong mi. Tumulong kang dalos. Imbag ta nakakadalusan ni papang mo dita lawla ti balay. Talosam di kwartom, dalosam ti salas, siya akong di makamo dito ay, kenda doon mo pa ipaset. Basta ti kwartom, kenta salas, ti dalosam. Saan ka nagreklamo? Mamang pa yung anak yo, 35 taon kon. Sakti magdalusan nyo? Okay to, nagti kwarto ko, okay lang. Magkapagdalusan, nagpwede man nyo. Wan, diyan nyo ti silad mo. Awanan ni Inda, nga sumurek na ti silad mo, nga mangdalos na banyo ti silad mo. Mga man sa baling nakatulong. Abi namin nga ako nagbay ka katulong kaya. Jack, kadimat ko na kang kaitay nga salud. So, dem kinipapang mo. Nuwa pa yung awan nagbayag nga katulong. Siyak man ang tinakita mahani. Kaya talaga amit. Sanak ba't nga naungit ka na katulong ha? Sanak ba't nga managbaon? Kinapudno na. Ginulan. Nga nalimid nga ikaktinayon ti swalduda. Day takit. Inamin mo, Fidel. Inamin mo. Umit ngamin pa. May sakamat kung manunong kinamama mo. Talagamit. Apay na nayunan nyo ti swaldo na. Etap no agpaot. Ngayon apay hanga nagpaot. Gabot tamadok talamat ni mamang mo. Isumat ti mang papanaw ka nagiti katulong. Sasyak ti pabasuli. Saan nga jak papanawin? Kahit mabamumut sir ka ni kwarto, dalo ko. Ana. Nagreklamo ka pa? Pa,
Hamat nga mabalinan ni mamang mo. Sus, apo ay. Kaya nagadot sa balita nga mabahay, apa yung katulong? Kaputa mahilig iti katulong ni papang mo. Kaputa nagbalinak, hindi ngamin nga katulong daiho. Na? Ano ko na yung mama? Hindi mo ka di ka mo deta nga pakasalitaan. Mahilig ni papang mo ti katulong, tama isak, hindi nga katulong. Hindi nanubya na. Kin inasawa na. Magpintasan na akit tinulungan na ka nagbasa. Sandeta, letan, nagtinulong kami, kita kami tinag-asawa. So, saan yung oras nga babalaw na kita katulong, mama, Dara padasan yung medgaya, tigas jay. Hala, naseset karun datan no, awan ti mga alal katulong. Yan, tagay tal-talo tayo, umad. Sige. Ang no, siyak to nga ti mga alat katulong. Ken? Isan to. Sir, kan tumanan ni papang mo, di silad na? Samat na. No sa sino ti makaalat ti katulong, maka mo. Di ba? Ni papa ti kang kanahin ng mga alat katulong. Iso siyak matitan. Siyak kita tagsapol ti katulong, mama, papa. Kaya no siyak ti makasapol ti katulong, papa, pangaasim. Agkalaban ta. No pakibya ng ti katulong, sumrek, na siyak ti mga alat. Wen manong nemi no anyaman na data nga dialogue mi nga talo kada papaki ni mama. Kinagpaypayso. Kinamkat kaslaon na nyaman na. Ngem na ibulgar mi manong nemi ti kinapudno. No pa mo kidin ti istorya da papaki ni mama. Katulong da idi ni mama. Ngem nagkursunada ni papa ti pagpakada ti pagpindasan na manong nemi kita siniryoso ni papa ni mama. Isu nga isudat nagasawa nga isudat nagbalin anaganak kada kami. Kahit po noon iti ko na ni mama manong nemi nagasaten no adda makatawan ngagpaot iti katulong mi. Takas dyan matarami din ni papa. Nainayonan iti sweldo da. Ang iti kasukat na. Agas dyan. Tako naman ngayon ni papa. Saan nga mabalin ni mamang mo kunan. Manong nemi nagtalin ni Ed sumagmanong nga bulan ngawan ti katulong mi. Aging ka manong nemi nga nagang angawak nga nangipan iti paskil iti gate wanted housemaid. Nairanta una na ira na idi manong nemi nga awan ni papa idi adda umay kaplikar. Siyak manong nemi ti imbaon ni mama. Baka nag-aplikaren. Si kanti magkilatis. Nung mabaling kumaanak kat pilyam na tayo. Awan lang na. Mamamat. Ure man awan lang na. Kat ibagayo man nga mahiling ni papakarag iti katulong. Ay. Daw-dawat ko ang pating kakuman ko nakit ng dyan ka mo. Naging ka ano nga dapat lagtartaray na darat urat na. Dawambat ko yung mga may awambat pa yung tinapangit nga. Siyempre kakatulong. Ito talaga nga mabalin. Naganoon na mahilig ni papang mukha na teenager. Alam lang kakita ng basar nga basar. Ini makasadagak apagisong ti malyaw kaniyak manong nemi kaslo nagsabat dagiti matami. Morena, simple, katulong nga, ika nga. Tanong kawang ko mga katulong ti serkan na reto, baka naka-make up, naka-burluloy. Awan ti makita ng harkus, tilapayag na. Paglabas, dumanon ti abaga ti buok na, anong nemi. Mayan, ti purma ti buok na. Kimampuso ti rupa na. Nabiyag di kiti mata na. Narumpi di kiti bibig na. Imisima kat imisima. Good morning, sir. Idireta nga pa nagbalikas na. Nadlaw ka nakita k manong nemi tinauros nga napudaw ng ipan na.
Simple kinapintas. Naidilig ko manong name kadagit imon unan nga girlfriend ko. Okay, so na. Ngayon kasla, saan ko nga mabalin nga i-display? No, agkuyog kami, kasla, saan kami ngagbagay? At siyempre, no, ada pa panak, galante ti arwatek. Madlaw mo lahat ng executive, manong nemi tilanga. Kahit na dahito nga babae ti umabay. Baga, madlaw da nga katulong nga talaga. Hanga katulungan no tikat katulong, manong nemi. Good morning to. Sir, nabasak na ti placard dito eh. Kahit ko kumati sumrek. Gigi tinagan ko. Gigi, as in galonggong. Nemas na galonggong, sir. Nangaroon na siya timang luto. Dati paksiw. Paksiw nga galonggong. Galonggong ngamin ti muslidi nga lutlutuig di balay. Ta galonggong ti medyo nalaka. Magustuhan na kiti kakabsat ko no. Agpaksiw akti galonggong. Diyan pa nga galonggong ti tapig tak. Sumre ka kang kastulong ko, sir? Wait lang nga rin. Barangay clearance. Barangay clearance lang, sir. Kaya pag-iso ko mo, napanganangala, tipis ka laging gada police clearance. Nasang batak mo, sir? Wait lang nga rin tilokat ko ti gate. Sumre ka. Dumanon ka. Hindi makastrek manong name pinagtugaw ko, inaibak ni mama. Ma, da kayon di bang kilatis? Apa lang ka siyak? At lang na, simple nga lang ay, dati mo gusto ni papang mo. So nga, ibagam laing nga tinasapsapa akong daway. Da kaya nga rin pa man mag-isarita na. Naguyog kami matlangan na panitasalas kad napasarda nga di makita na ni Gigi. Hi, good morning ma'am. Timakder nga nagdaydayaw. Kinitanak ni mama sang nanyara sa asnak. Kastay di tilangak. Idi ag korsonada kanyak ni papang mo. Kastay di tilangak simple. At nagkapuwak nga ron ti marikirikat ka pamilya. Katalaan nyo na. Pagkasyak nag-desisyon. Siga, nga interview mo. Kanibagam noan niya di kitinasken nga aramiden na, ibagam di kitinasken nga di na aramiden, ibagam di kitinasken nga liklikan na. Ibagam nga liklikan na ni papang mo. Sige mama, siya konti mag-interview kayong kana. Ni mama manong name din ang idasar. Iti meriendami nga doa. Alam, ma'am. Gusto sa ngilyan tak malaunayin. Agad sa nga ili ka pala ita. Minto no, maalad na kan. Si kantek sa nga ili. Nadadumte nga sa nga ili. Nga dad no, adakas to yung nga sa nga ili. Agad masapro nga may dasaran ti merienda. Kaya manak, ma'am. Ito yung harot nagsarit-sarita. Manong name tinamag ko. Ngayon muna. No anat naturpos nan. High school graduate manong nemi. Na dumaduma ka nung trabaho ti simrekan na ita ka na lang nga agkasumrek akas katulong. Simrek iti karinderya, ti restaurant, ti department store, di kitay peddlers, ambulant vendors, di kitay aglaklaw ka rin iti bisbol kano, empanada, dumapay, naging street foods. Naglako kano pa iti, nagpahalo-halo kanupay. Kaya na doon naging bagana. Damo na ano kanto sumrek ang katulong. Dikit, amin nga trabaho tinagtibalay. Uwan, sir. Nalingak pa yung agluto. So na lang ta,
agpatinggalang na kita amok nga lutuan na ta. Tsak pa sumrek ka na kita class nga restaurant. Adaman sumrek ka nga restaurant nga dinamot ibalubos nga adakti kusina. Siguro sir, no adra kita basaek. Ang pangalak ka na kita no ano na kita ingredients di may isang putahe. Alis to ka makasurusuro. Pangawag ka na dyan, cooking book, kunada. Huwag sir, ano maalam dito YouTube? Una dito Googles, i-Googles mo lang. May nga rin cellphone ko nga touchscreen. Ano pala keypad na. Pagsalitaan yun to kinimama na may panggap ka na kita. To kahit man di makasurusuro. No, talagang makastrike ka. Pang-aasiyo, sir. Nagagatak, napudnoak. Haawan ti sakit ti imak. Anong sakit ti ima? Ano sakit ti ima ko mga ibagbagam? At agudkud na? Nagagbidbidot, sir. Agbidot akman, ipulang ko itad ko taking kukwa. Ibudno. Kahit nasawan, awan ti taktakaw ko. Maawata ko. Boyfriend. Pabigas lang kang kadagos ko sumumbat. Awan pa boyfriend ko, sir. Yung madala pingit nga gararam kanya. May isang tricycle driver. Iso ti may isang mangtultulong kanya. Noan yaman ti pagkurkurangak. Oray no, sakripisyo na mapasadaan na edad na. Makipaspasada lang. Kinaraduarak ti high school. Abay, manukay kakabasat, talo kami, sir. Sakti na una. Nagbasbasa ti high school di kiti duwang kakabsat ko. Parents mo, ulila kam ti ina. Ti ama, ama nga rod. Ada di balay, sanga makapagtrabaho. Gabato ng trabaho, sumunod di asmana. Meaning, masakit, at sakit na. Sir. Balay nga rod. Okay no, agtudo ang bagyo di balay, okay man lang. Agbakwit kam no ka, sir. Kabayat ang kagsasarita kami manong nemi sa anak ngagsao no saan nga nakatutok dagiti matak itirupa na. Kastamat kang kuana. Kahit nasa wood manong nemi agsasalita kami eye to eye. Man aninawak ka dagiti mata na ti kinapudno na manong. Kani talaga panagpakpakaasi na, Sir, alandak ka diya. Please, marbareng na ito yung tipagpautak kas katulong. Bagasamat nga umanay ti sweldom para kada kayo. Tapos ikamat ti breadwinner. Hamat na makapagtrabaho ni tatang mo. Napipian ngam di awan ng pulos. Karagiri aming hanap na nagtrabahoan. Talagang nga awan ti makanay. Iso nga na mabalin 24 hours sa trabaho. Noon ako mamapay trabaho pa'y trabi. Ores saan ako namat maturok na mabalin. Sige. Alaanda ka to eh. Agawa sir. Ni ora lang ti makder nga imay iti abay ko nga tugaw ti abay ko sana kinarak. Ay, dapat saan ko kaya? Ha? Ay, sorry. Nagbanglo ka, sir. Dahil taon na iti kayat. Saan na nga sulisugan? Saan nga ba nang sulisog na dyan naramid ko, sir? Diyak lang amin mas bahalan tiragsak ko. Kasta kami nung maragsakan kahit ko tagyaman. Maarakop mo, ti pagyamanam. Oh, sir. Dito na ti iya, iyon na ko keng kano kayat mo, tagpaw ti dito nga balay. Di ka mga aramid, kada ito pakasulisugan ti lalaki. Mataranta ka mang sulisug keng ka, sir. Among ka dinuapi nga sa nga paw ti katulong dito balay mi. Diyan ka mo, sir. Mahilig ni papang ko. Ha?
Iso nga, sa nga pa nga nanay nga naala. No kayat mo. Nigli kam ni papang ko. Napintas ka. Ubing ka pa eh. Di ta nga mahilig ni papa. Inindot ni papa, nagkaabay kami kaslamanungek lang. Kayat mo sawan, sir, adot na sikugan ni papang mo. Aumat pa itagid nag-claim ang ada na sikugan na. Ang numadoktalan ni mama, nga karelasyon na papakin ti katulong, papanawan na di katulong. Pahing nga, ipalubos di katulong. Managrealo kami ni papa. Nagsweldo di katulong, naliban nga na inayunan ni pa di sweldo na. Kaya nga sawan, kwartaan ni papa di katulong, mayat lang. Siguro, okay mo di katulong na masapol na kwarta, sa nalaing met ni papa, na paramanan na di katulong, ala nga ala, mawata mong tikait ko sawan. Sumaliklikam ni papa. Saan nga maliklikak, sir? Oo. Madlam mo nga tamad din ang kursunada kang ka. Sana kay Jaya antikwarta. Sana ka sirkan. Baka pasarangan nakatipaltog. Uno tutukan nakatimo ko. Uno saan kat kwarta itutok na kang ka. Saan ka matin nga kikis. Yan tanging gwapo mo ti papa. Yan tanging kasapulam ti kwarta. Wana, mayat kang? Makita, makabagkit-kit kay tan, no, kasi nagpampangunot kan. Sige, sir. Anong sige? Hamo kaya atin sumrek? Kayat ko, sir. Oray no, delikado ka kini papa? At pagsasawa, sir. Ngaon maaramid di lalaki no hang kayat di babae. Oo, tama. Awan maramid di babae no hang kayat di lalaki. That's correct. Sana nakakit din nga. Sana laki na pukawan ti puot ko. No talaga saan ko kayat? Dayay, no talaga saan mo kayat? Talaga ngaon maaramid ni papa. Ngayon ka doon naman kami nga kayat da. At anong pintas siguro mo ti offer ni papa. Patasak siya. Oreta, alis to ako lang yung mangibaga nga kikata ko no kas pagarikan lang. Tama. No talaga nga sa mo kayat, ti offer ni papa keng ka. Alagat, mabaling mo ti resign nga sigod. Na mga lakam tumanan ti katulong ni. Rinugyanin ni Gigi tinang trabaho ti day tanga aldaw manong nemi kadagtungtong ed ni mama. Okay ka no, naparagsid ka no, kan nalinis ti trabaho no. Pangrabi manong nemi iso tinagluto, imbaga ni mama no anya di kitinaskin nga lutuin na. Abag isungit manong nemi nga nakaluto ni Gigi di sumangpet ni papa. Oh, raimas tayo mo. Dito ibang angot ko nga pangrabi itayo ha. Honey, sikat nagluto. Adan ka barbaro nga katulong tayo. Ush! Luto pa'y lang, naimasin. Ay, agkalaban kayo nga gaman. No pakibiyangam ti katulong tayo. Ini ba't honey? Napakibiyangan nga bagbagam. Luto ti pagsasalitaan. Nga damat na dumdungeg tinalyaw nak ni papa manong name. Husto ti ko na ni mama, papa. Siyak tinangala ka na dyan katulong ni Gigi. Uy, nagan na lang nga naimasin. Agkalaban na pa panakas pagarikan lang. Abay kung sunadam? Malakas ta. Yung tapno dagpaot nga katulong. Sa mesa, nagspatingga kayon papa. Uy, sana ba't nga tumultulong ka. Tultulungan di katulong, nukurang para kang kuha na di sweldo na, o nagunggundawain nyo at kinarukop na. Iho, saan ko madapagsangsanggitin? Dito parparag sakit ah.
Abay, saan nyo ipangag kini mama? Uri pa, saan ko ipangag ka muna? Idi mangan kami manon nemi ni papa mismo tinangibaga. Gigi, tikatulong mi kita makigiddan nga mangan. Angem no, masapul nga. Agrifil, isot tumakder. Hangada kami. So nga, nagtukukan. Kinitanak ni Gigi, nagtung edad. Makadakas ti matla abay ni papa, ti bakanting atugaw manong. Up-upat man titugaw, nga naka-ready, itilamisaan. Kahit nagabay na. Parang nami, agner-nervyos sakit ni Gigi. Tanumanin, kitain na ni Papa. Numanin umatras. Dumindin nga adaywan na ni Papa. E di kinitak man ng naming in libas nga simiri pa kini sirok tilamisaan. Luhut to nga Papa talaga. Idindinikar karigatan ng idindinis di saka na ni Gigi. Talaga nga mahilig ka niya. Ada kami idi ititalo. Talo ka mga dati salas kalpasan manon na ibig nakapangang kami kat madamang istimar ni Gigi ti kusina. Iti tumakder manon na ni Papa nga napan iti kusina. Limad-mat nga sinurot ko kunam. Napanak iti biniglan nga. Kabayatan nga ginaw ni Gigi manon na ibig pinalikodan nga narakop ni Papa. Siyempre, naggulagol manong name ni Gigi. Nakarokat. Nikit kinugtaran naman din sa lang ni Papa. Aday! Sir, sorry, sir. Sorry, sir. Sir, sorry. Naguyong ka magayam. Apo, isi ka mong palang tinangkugtar ni sila ko ya. Anong name hindi makita na nagkatawa. Naka-oray kayo, hindi katapat siya, Papa. Oy, intun bigat awang ka tutoy na. Di kaya tikas na katulong. Pa, siyak lang tiya karbengan na mangikat keng kuwan. Karben na nga mangikat keng kuwan. Siyak pa lang tiya ama dito, siyak ti Pangulo, siyak ti Matungpan. Iso kasi ka, babae, di ka intun makita intun bigat. Laglag ipem na. Pimanawan ni Papa manong ni Simray kanito sila daki ni Mama. Imaimet ni Mama dito kusing. Ano na pasamak? Sorry, Ma'am. Dadya nga mintin na isurukan nga. Nga aramindag no kasta nga agpanggap ti dakas kanyak. Ano tinaramid mo? Injak na pupuutang nga kinugtahak ti lang ni Sir. Mama, napatangan mo dadya. Sorry ma'am. Sorry sir. Saan ko maruming kasi tinaramid ko. Kaumpay may saldaw ko. Kit ko na ni sir nga, nawanak to ka nun bigat. Okay. Kasaritak ta asawa. Ang pagdanagam, ituloy mo. Iti panagyan mo ito. Mabuting itanday dyan. Dada nung harti pagbutbut nga. At ako yung nagsarita, Abraham, buwan mama, siya ako timakamukin ni Gigi. Anong name di malpasan trabaho ni ti kusina? Sumrek ako ni ti panakasilad ko, sir. Maturog kan. Hampay siguro, tawagat. Dagiti kakabsat ko, kumusta kita? Sige. Tawagam ti sonan ti hardin. Umay ka sa diyay. Nabindas pag-istambayan sa diyay. Oret na sa papay. Kahit kung ituloy ito tagsarita. May panggap ti panagyan mo doy. Tamangan no. Ano dakas nga panggap ni papakin ka. Ano kahit mo sa sir? Ijeton nga pagsaritaan tati amin. Jack Ruam manong naming nga numalpasa kung nga mangan kat Jack Ruam ti uminom. Iti arak. Ngem,
Inuran ko ti bangted ko nga brandy, manong name it F. Kalpasan na. Alag ti baso. Imuna ako ni ti hardin. Naminto ako nga ti mahog manong name di umayso na. Agaya mo ti banglo na manong name nga digdigos na. Manong name ada ta parte baro kong nang madlaw. Ka talagang napintas ti sukog ti pamagina. Narasay, manong name ti arwaten na agsaragasag kat makitak ti kurbada a pamagina. Sabali ti pintas na reto ay simple. Sayang, nagtan naglayang ka ni Papa. Nakunak tinakim ko manong name gapot ta ite palayang nga bigbigat nga amok isuna kat may isang sangayanan ti mariknak yung kuana. Tsakayat, ngagtanag ka ni Papa. Tugaw ka? Tawagag kakapsat ko kunak awang gayam lud ko. Dadusal pong ko sa renta. Mas nagkarita tap na may bagam dyan number da. Yung mas nag nga mapay kanyak manong. Po na yan. Makaaramak manong. Edi, maanglab ko nga natural nga banglo na. Banglo ti shampoo, kan banglo ti naramat ng sabon. Kada bang banglom? Awan sir, lotion. Magusto ka lotion mo Agpendas nga sa open. Sir, nakalaklak ang lotion. O rin nalakang lotion na talagang napintas ti panakaiaplaka. Napintas ti pakaiaplakaran na. Tsakpait mamaludikas. At naribos ka sa amin ngayon, sir. Abe. Sir, Abe ka naman natin. Gababay mo ta? Muna taon mo? 35 kun. Abi, nasaan ka nag-asawa, sir? Kahit mo ka di maman? Kahit kong istorya, tawagan ba lahin, hindi ka upset mo. Ibaga mo din number nga dahil ko. Tawagan mo. Manong name na mabay saan ko mangmangag. Di ka sarasarita ni Gigi yung maawatak. Barang nang pautak dito'y ikarkararagyo. Tap na di ka stangit sanak nga marigatan nga agsapsapol yung trabaho. When? Okay. Barbareng no magtadan to kanyak ti advance. No adda, ibagak no sa dintayan ko tapno umay mo alay na, June. When? Sige, kasalitak mo ni Tatang. Tang, idawdawat yung kinapo Diyos na makasara ka ko niti napindas ka trabaho nga nasaya ti pa nagpuspusod na nga mangpa-advance kanya kung kasta ng emergency nga kasapulan tayo nang runa keng ka nabayagan nga sa nga nagatang sa agas mo. Bantang, mga asin na po Diyos. Basta tulungan niyo ti bagiyo. Hanyo nga aramidan di kita may kontrat sa kityo. Oreta, natudyo mo ti kaya kapsat ko. Mga asin na po Diyos tang. Ni Simeon? Amo na met nga. Simre kak dito eh. Adaman yung text ko. Siguro, saan nga simre ka? Nga minload ko. So nga binulod ko kini Sir Abe, dito yung cellphone na. Number na dito yung Sir Abe. Arati habay ko. Okay, isuna. Nasiyat isuna. Ni matang. Alam ni Tatang. Kasi ano kong mga mapasama? Nga ti amo kat krusunada na ti katulong ka sa kanya. Sa bagay, may wisot ko na yung adot istorya akas ta.
Owen. Anyakit ka nagsayatin kas pagarikan lang. Undang ako magdanakan nyo. Nasing pa'y takmet. Nagagatakmet. Naimas ti lotok. Inimas da. Lali tatak. Saan kay bagayot kat kasta? Ngano na imas ti loto. Di babae kat na imas beso. Sige na kani. Kawabin bye. Sige. Okay. Bye. Good night. Tinalyaw na. Imise na. Ano ti magkanitatang mo? Nagbaharap ang kanokeng kasir. Diyan ka naman ko nga, saan ka mga raramin ti makasulisugan? Oras sana ka mga ramid, nung masulisog ka. Alamin di balik ng kanya. Ha? Sir, no iba ka kang kahit dati, I love you. Sir, mukas at arabin dem, ura kita basit mati arwatek, alias to lang irubat ko, kalbasan na agawid akon. Sino nga ti kayat mo ni papang ko? Oh! Sir. Istorya kang ka ti love story. Diba? Kahit mo nga maman. Kahit ko maman, laki ti magam. Nagplastara kag tugawa. Tugawag na sangwanam sa anang adati abay mo. Kat ni, abayan na kon. Kura na lang ta panangawid mo kanya. Agsadaga ako ni ti barokong mo. Manano, kas pagarikan. Allah. Saan gayam nga lang ni papang mo tiliklikak, sir? Si kapay gayam. Delikado ka man. Nangabalikan niya. Tabaroak. Ni papangit at asawa na. Awa na kungit kanya. Yung sana ka may kari, sir. Namintalo ako nga napahay ka na yan. Namintalo nga na dirty posok. Agayata kay tinapudno, ngayon saan da nga nagbalingan na pudno kanya. So, api nga jak padasan iti kasking ka, akatulong. Gagbalin to nga katulungan. Sino ko mga hordek serious ti kas kanyak, sir? High school graduate, marigrigat. Among ka nga, ti saan ko na naibagakeng ka? Iti pa ng istoryak ti may papangkin ni papangit. Mahilik ni papay ti katulong. Gaputan ni mama, katulong man iti pamilyada. Ha? Pabaling nga maulit ti istorya. Maulit ti istorya na papangkin ni mama kadata. I love you, Gigi. Sir. Hanggang gulagol sa kalpasan na kit kung taran ti salag ko. Saan kumot nga rabidan ti kasta na Gabat na kayo't kumot ka talaga arakupen na, sir. Karedi nga rabii manon name naramanhak dagiti bibig ni Gigi. Sa bali manong ibang-iba. When? Isuba lang ti babae manon name na agkak dagiti bibig na asyak pa laing team mo na. Already first love ko manon name virgin man nga natakikuha ng kuha na. Ngayon sa nga siyak team mo na nga nang kiss dagiti bibig na. Taday mo na nga boyfriend na. Ngayon na lang nga nagunud ti kinabirhen. Lalo manen manon name hindi kiti nagsarunong nga duwa. No may kamanuak nga lalaki iti biyagda nga nakaraman ka na kinibibigda. Ngayon sa bali manong name ni Gigi, virgin na virgin, no Gigi kalunggong kumakita fresh.
Kaisang sangat, agkulkulagtit pa'y laing, aglaglag tu pa'y laing manong. Fresh from the sea. Kasta ti ba nang nanam ko kada giti bibig ni Gigi. Kat kabuti nakaarawat iti narasay manon nemi. Siyempre, marigna na ti bahar iti takulap ko nga naiaprus iti barokong na. Manag nga nagasugan na. Sir, abi ko na. Abi, gur ka. Baka di ba nang ipagarukbukan niya kiti sigil? Imagine, ako pa'y 24 hours ko dito balayo. Awan pulos na tayo ti panoran ko. Amam ni ayat, no dumting, kalaat. No pa'y adamat, di bigla mga tibelap. Sana kagbindot ka na di marikliknak. Ngayon sana ka may kariking ka, sir. May karika. May karika unay. Kabuta siyak pa lang tinakaraman ka na kitilips mo, sakadi. Sikapay lang tinakapros ti barokong ko. Sikapay lang tinang kinainarakop ko kastoy. Nakasakana ka kani. Nganya. Nagkay tatay dito yung arabi. Huwag naman Kahit ko pitagbasa. Napagsikog ka ko mga dagos. Huwag naman, sir. Di mo ka di kayo dito, sir, na talagang ipatpatignak kahit virginak ngitatag mo iti altar. Na talagang ipatpatignak, abet. Respetaran ti kinababaik. At adamarin nga mariknak iti ayat ko kinang ka, Gigi. Kadagit nga magpagam. I love you. Naglanang manen di kiti bibig mi manong nemi. Ngam gabot tamadlaw na siguro nga talaga nga maaros tiriknak kas tama tiriknana indurunak. Baka sumarunok kong taran na. Sir, wag naman. Narukupak. Alisto ka masulisog. Sikamat timang sulisuog kan nga. Okay. Sobrang tangaro din ito, Oneg. Wano mo na kan. Tay tuloy ko tibinom. Gusto nan. Dataarak timang idurdurong kang kay. Amom, ti pakaisubuan ni tao ti arak. Isungan ti munay. Amom, nusang ka kumana kayo awan ka siya nga rugsong. Baka saan mo pa yun baga kumati I love you kan nga. Di adama itulong di alak. Muno arak. Adama itulong na. Iti kalkaligan na lang. Huwag naman nagsobra. Wow. Talagang qualified ka nga bali nga katulong ko. Katulong? Katulungat. Sige nga rin. Muna akong tisilid ko. Diya kahit di mapuyatan. Masapak to ng bigat. Sige. Good night. Gokra. Good night, kiss. Hanggang bibayagin ha. Sa mo ibusan na ito ha. Sumrikon silad mo ha. Wow. Kaslamay sakan nga asawa. Nakaragragsakak nga nabigatan manon na mi mamano nga mapasama kanya ti kastoy nga di makariingak umis-isa ma. Magagara na kalao na yung manong na nga rumwar iti salad ko kalpasan nga nakabadaram usak, nakatutbrasak. Nagpakusina ak adan ni Gigi, sir. Tiblang ka ti kapem? Saludsod o ano? Itemplaan nga ti kapem. Saan ko saludsodin? Templaan na. Oh. Siga pala ng templa ti kapek nga napatangam. Nagiti mo nung nakatulong. Nayunak no saan kat pabalbaliwat. Gawatamok ti taste mo, sir. Ma, okay ni Gigi. Okay nga katulong? Saan lang nga katulong, ma? Katulungan.
Gusto nga rin istorya na kanya. Nga da ka nun na kinawatan nyo. Imbaga ko ni mamang mo. Abi imbaga, ano ko mga ilimad mo? Ilimad ta? Kahit nangasawan, awantis pa nagseryosong kanya. Husto ni Gigi. Kasta't magusto ha. Kahit husto pa isuna. Kahit mo kanun nga kasalid kayo, hindi na kinayat. Kabot ada plano na tibiyag na. Kasta kami di anak. Mama, sana ba't nga dagos kat nga tinagikuha ni papang mo. Sumad lang agkayam kayo kini Gigi. Talaga agkayam kami. No, kasta, agkontra kayo mat kagama. Pagkunay nyo, di ka pinakaringit, agap-apa kami man yung kinipapang mo. Kita, talaga ang kursunada ni Gigi. Panyo mama, inakdanunan ni Papa. Aday tinikod, amok. Ituloy ko sa dyan kape. Pa, di kay sumardeng nga, mang-apro-apros ka na kitang manok. Naawan ta prusa ka babae, ho. Manok ta prusa. Amo man nga nadadumang kita mahili ka kamapan makiderby. Diyak pa naabak. Awan pa naabak ang manok ko. Emsan yung paadun pa netang manok. Umanayin ti talo. Talagang umanayin ti talo ah. At hangko man nga paglako. Hindi kat numagagetak mailiwak ti galyera at ay palaban ko. Pa, no, diba nagkruso natin yung kini Gigi? Huwag na lang. Ted yung kanya. Kabuti suntag baling nga manungong yun. Sigurado ka? Sigurado ha? Sigurado ka nga napudnumit ni Gigi keng ka? Ang mga nung gundaway na lang iti panag-interes mo, ado ti kasta. Sa bali ni Gigi, Papa. No talaga nga sa bali nga panggap na imanuot ko man yung tanabi nga nagkaida kami. Ngayon din na kinayat. Oh, aging ko na lang deta, kampay di met. Nga madasa ko kasta. Adon experience ko kanigit katulong sa bali ni Gigi. Iso pala ng kungtar ka na kayo. Sa bagay, gusto ka. Siguro, super lang tinang kungtar ka niya. Naturan. Gamot sa bali, so na pa. Pa, kahit yun hindi ka talaga, kahit yun ang agasawa, kalapasan ti talo, anang sugat ti puso, awanan ti interes ko hindi, isungan na ito katawan ko. Magayatak man eh, Papa. Iso nga pagpakasya ka na kayo. Saan nyo ko man napag-ibiyangan pa ni Gigi? Di para kini Abraham, kat para kin Abraham. Di para kin Alfredo, kat para kin Alfredo. Oh, sige. Gusto ko na miho. Okay. Kaya no talaga nga kayo, ti ay karit, itong galmaysa, sumuportar kami kini mamangyo. Agplano kayo nga ron. Kaya no talaga hindi ko pala kayat, teredo nyo tibak na rignayo. Mga Papa. Hindi na itong haldaw. Agkuyog kami. Domingo idi manong naimi nagkuyog kami kiniyam. Gigi kalpasahan nga nalpas na nagtitrabaho na. Muna nagkuyog kami nganapan na itimol nag-shopping kami para ken kuana. Para kinitatang na kinididwa kamsat na. Sakam nag-grocery manong naimi di kasapulan iti balay mi ken kasapulan iti balayda. Kalasan deta, napangkam si marungkar iti balayda. Kastaw na iti ragsak manong namin di dua kakamsat na si mabat iti kamsat na. Ini mamuna, boyfriend ko. Allah, ni ate. Nagalisto maten. Nagalisto na ata talagang pimpin natin kami kini Sir Abe. Allah sir, sabi ko matasan nyo lang ang pag-awan ni ate. Saan? Saan ko nga pag-awan? Dedya man ni tatang na eh. Nakutong ni tatang mo nga. Tata, naibagabigat yo. Samit kang kasi. Nakakutsa kayo nga niya di kita. Groceries. Para kada kayo. Kanada pa'y ginatang mi kaniya Gigi.
nga arwaten nyo. Di gito yo. Ay, isa po. Kita mo pala mapasama kita na ko di kastoy. Lakat sumrek ka kumakunak kumaangam kastoy matibalay mi. Irinto ta the tricycle manong naming nga bigla nga dimteng nga ore lang ganit it manong naming tiga ligay ti motor iti bigla pa nagpreno na. Nagidak ti may isang lalaki manong naming nga langan talaga nga tricycle driver. Nga dimsag nga bigla. Gigi! Ay, Tony! Nito kita sa onda to. Pare, kumusta? Sino na ito nga tao? Ah, ni Abe. Abe? Muna sir Abe? Ni Abe, boyfriend ko. Ah, pare. Saan ka nagriri? Tao matanyaman na relasyon nyo kay ni Gigi, di ba? Adun tinitulsulong ko kay Gigi, ha? Adun tinitulsulong ko iti pamilyam. Kalpasan na kasi taramidam. Kwandaan pa rin no, anya dagi tinitultulong mo, titid ko. Ha? Tony, pasensya kan. Agawan na, iti adungan na itulong mo. Siyempre, naistorya ka ni Abe, nga, nadalagi tayo pakarigatak kat ore sakripisyum ti mapasadam ti maka may sangal daw itad mo. Kaya't mo lang ti makatulong kaniha kada kami. Thank you, Tony. Ngem, gabota baknang? Gabota de kotse? Gabota guwapo? Iso kinayat mo? Saan nga seryoso kang ganito nga tao? Tilang bagin, di pag-interesan na. Sikugan na ka lang. Sana kang dubaybayan. Pare, nagtatareman ka ti panagsahom. Saan nga, iso amin kat kasta ti aramid na. Ati Akmat, nagbabawi kan to. Baka no, adan tungon dawing agparinto mga kanya, tamo ikasara ka. Idin to ta masikugan na ka dito nga lalaki. Ngimnong kang aramidak ti kasta. Okay man, no kasta lang ti pamatim, pare. Ulit siya ako di mangibaga. When time numanot na itultulong mo kay ni Gigi. Taited ko kayong ka, sobra-sobra. Bimanawan manong name kadeta, insiwat manin ti panang pataray na tricycle na. Sabay ko matasang ka madisgrasya, nakunak manong. Wen manong name, gabotad da pangal daw, ang nakasagana nga, si daen mi pagsasanguan, nakisangwak kadakwada. Wen, at mariknak manong name, kasi talaga mariknak na trigat da. Kastoy nga panagbiag. Kastoy ka numat idinaba ma. Iso ako na, kini Gigi. Ketyo, balbaliwan dati balayo. Ha? Aman. Abi yung mga no. Pagpagarupay mga gungun daw wayak di amin, no? Basta siya tagba, agsaw. Balbaliwan dati balayo. Padaklad ng kompleto. Dali kamen. Tinatalagad kayo no, dumating ti Bagyo. Ken, pangagasan na ni tatang mo. Abi, no, apa ka no? Ganito yung may panaglulukat ti klase. Nagbasa ka. Kasanugan ti panagtrabaho, kas katulong yo. Kayam, orer pa mo tagbasa, di ba? Huwag kailangan rin ang mga sa balik katulong. No mga alam ti sa bali, baka damanin kong dawin ni Papa. Iso nga, kaya nga, di ba? Agserbi ka kada kami, ang kami nga padunya kada padunyo. Ira pa mo tagbasa. Sige, kanagyaman na kami. Pinadganan niya Apo Diyos dad. Nabayagin nga araw mi. Kanagini kakamsat ko kastamatan kanitatang ko. Manong name yung bagak kada papa kini mama ti plano ket sad na pulos nga nagkedked.
Nagrugyan ti construction ti balay manon nemi nga para iti pamilya ni Gigi. Damag ko manon nemi, damag mi, nga gubur-ubur kanon ni Tony, mangriribok kanon. Kapag nasakit kanon tinagam na, iti kasjay, nginaramid ni Gigi. Nga kasladan na kinaawatan na, nga aumet pa'y. Kinasaritak ni Gigi nga tawagan na manon nemi ni Tony. Ori saan latan, di mo ikaskaso isuna. Kaya makan mo't no, damadang na, nagkakabsat mo. Haanin, gabuta. Winarningan di kiti barangay official isuna. Ngayon tawagan isuna. Tapnawan tek balik ang problema. Sa amin nga rin nga natal na tibihag. Nukas tangan da, manggurgura, nga mangisiksikat, no, mangipamuspuso, di pa nakariribok. Sige, tawagan ta salita. Tinawagan naman ang name sa ni Gigi sa cellphone na. Hello pare. Pare tarupam. Apa hindi bagam? Nakainom ka? Nakainom ka sa anak na bartak? Mabaling nga nagsangot ha? Nagsangot man niya. Nagsarita. Nasaan nga cellphone? Pare, awang kas diba nga awat iti kinapod no? Nga nga para king ka ni Gigi, narigit para kanya. Wala tabak na kayo? Ipatpatig ko ni Gigi. Ngayon sa nga na ikari para king ka. Saan nakakayat? Gapot na ko rapayak, tricycle driver lang. O ang utang nang naibagan nakin. Tultulungak. Tinultulungak. Kayarigan nang ipostak tibiyag ko para lain kang kuana. Nasakit. Amok. Marikriknam na ta. Marikriknak mati marikriknam. Dapat asang matin tinasugat ti puso na. Ngayon na awatan ti kinapod no pare. Awatan balik ang problema. Kaya't mo, ito bigat. Isakripisyo ti sa nga sobrang trabaho. E bagam sa dulo pagkitakin ka. Sigurado ka? Uy. Ore man pa ayan, di kitipadam nga tricycle driver. Ore no lugo bandak. Sige. Uraing ganto. Imbaga naman ang name iti lugar ken ti oras. Imbaga magdata ken ni Gigi. Abi, delikado. Tapay. Napasama gid ti kasjay. Adalin no guban na kiti pada ni Tony nga tricycle driver. Kada di nga lugar. Apa yan, masol na. Tas timot lang. Kaya dalang padisyon lalaki nga karibal ti kadwada. Nakasakana. Delikado eh. Adot armas da. Malaksid ti armas da nga tubo. Dapat na kita padadam nga armas da. Awan ti pagtanagam. Ngayon matanagan na, kasano na dadakas mong pasama keng ka? Saan tabi agasawa? Dan na makakit sa mong pasama keng ka? Madama pa ilang patakder ti balay mi. Ni, itong lawas na pa ilang sumuray ka kang basa. Awan ti pagdanagam. Agos nagparparik na kanya. Ano nga tayo sumurot akto? Madmadi na sumurot ka. Siyak tulay. Ipakita nga lalaki akang sumahong katakwada. Kas tama tinaramid da di. Inaramid da di linugubanda. Napatay da ka di. Amat ka di Ito pasimple ak manong naming nga napani ti lugar iti may sa karinderya. Nera naman ang naming iti dayta nga oras ket basit ti gusto mo. Napanak iti apakante kalamisaan manong naming di kuante makitak. Ito ni. Ori na limat ka na duwana si Marek manong naming. Asla nakasagana da. Oh, Tony. Nag-order latan. Ngayon madutay met gayam. Dinayunak ti order. Miss, order mo yung pa nga beer. Kaya na yun ang pwede pulutan. Ito kayo. Kakatwa. Libre. Libre mainom kay pulutan. Ore mga kapit, adwa tayo. Ore ito pasim ti customer. Ore pag-aabayan nyo kita lamisaan. Saanin? Umanay kami ng indam. 5 dekada. Sa may kanang mat. Umanay kami ng indam.
nga mangibos ti order. O ribusan tayo amin nga nakasaga ng beer dita ken pulutan. Amok Abo tabak nang ka. Tony, nawan niya man ti pangpanggapem sa among ituloy. Gabata, orayin nam kayo. Kamay lang kayo. Oo? Nalastog ka. Nakanalastog yung pagbaga. Nagadalak. Iti martial art. No, kahit yung paniknikan. Saan nga dito, tapno awan ti may isturbo tayo, no, awan ti madadahil tayo. Rumor tayo. Iti saan nga ti karinderya. Ana, nasagana kayo? Tony, dumngeg ka. Ade bagakeg ka. Nurantam ti mangisturbo, mangdisturbo iti relasyon mi kini Gigi. Nurantam ti ngariribok pa dagiti pamilya na. Awan ti maghanap mo. Imbagakeg ka nga, kwentaham amin digiti na itultulong mo kini Gigi. Sobra-sobra pa iti ko ka. Abi nga di mo aramiden. Tricycle mo ka dito paspasadam? Haan? Datang orti ka po nung hapi nga. Sakit tinakam ko kabot. Kahit ko kumang timadaan ti bukod nga tricycle ngam adot na itultulong ko kini Gigi. Nagpuuna na kang kuha na magunod ko lang ti uwen na. Ngam kastoy nagtungpalan na. Mano ti bayad ti franchise? Mano ti bayad ti tricycle? Siyak ti mangten. Doon yaman ti problema, financially, umasdig ka kanya. Kasukat laing ti panangawat man ti kinapot, no? Sana para kang kani Gigi, nasikat para kanya. Awan ti maghanap mo, no, kumontra ka kanya. Awan ti maghanap mo, no, adamandaga sa panggapyo kanya. Masaktan man, kakaasi kayo, man. Physically. O na mabaling kang idarom. O niya. Lugyan din namin na, magpulot na tayo. Kakadwa. O, madgayan ti tagas mo. O ha, okay madgayan ni Sarabe. Sige, uminom tayo, pulutan tayo. Ayaw man nyo pati kakadwa tayo. Ay, kaya Yan, pakitay. Ibusan tayo aming nga pulutan dito kay mainom. May kayon. Tas celebraren tayo man ti panaggayam mi kini Sarabe. Abi ko naman, Sarabe. Kaya ti panangintad na kanyak ti, ikatangan na ka ti bukod ko, tricycle man Kaya no, ada problema ti asosasyon tayo, asin kan tayo sona. Nagkasaga na nga tumulong. Di ba? Gawin. No problem. No, ada problema ti tunggal may sakara kayo, kamay laklaki, di apik iti nasaan. Sige, may kayon. Sige, hindi ka ro tayo. Nagbalin lang sa alangan ni Tony manong name, di nagbalin nga kayem ko, kayem mi. Hindi ka si Bupukil manong name nga trupa. Nagbasa manong name ni Gigi, kabayatan, nga raramidan na't panagserbi na katulong, o no katulungan mi, dito'y balay. Hamat o nga marigatan, tani mama, tumultulong mit manong. Kasta ko na itiragsak doon ako ang agdanggay, ang agdalus, doa da pakit din ng aglaba, doa da pakit din ng agluto, doa kanot siya serbianda. Ni mama, serbianda ni papa, ni Gigi, serbianda, agbalin tumot nga asawa na. Aumat manong name yung TV, panangulit ni papa, pananggandat na amang luko kini Gigi. Tanarespetar na, manong name, binigbig na, manugang na. Agigasa na puputan manong name iti amin ka naggraduaren ni Gigi. Kasta o naimit manong name no kasta nga dapas ken dito balay kat nakadado nga umay tumulong nga tricycle driver nga idauluan ni Tony. Nadamat problema ta sosyon da manong name adda ka mga tumulong no adda masakit kadakwada no adda datay madisgrasya kadakwada manong name
Dakkel ti tultulong ti mamilyak para kadakwada. Napintasan kan kompleto ti balada siyempre kat sa alaeng nga ni Gigi iti nakaradwar no di kat pa'y nagradwar pa'y di kiti duwa ka absat na kanalaingan ni tatang na iti palang manong kanikan mi ti sanggabay si kating usyo na ang naisariping manong na iti balay na. Nagasawa kami kini Gigi manong nemi kada kami iti tinulong nga nangasikaso at impatawid na papakin mo nga negosyo da. Negosyo da idi nga nangtad ka na kami tinaranda ka masakbayan mga kakabsat kani pasublat nga negosyo mi nga agasawa. Manong na yun. Adamatan na asawa na gani kakabsat na nabigsa pa lang ti katugang kalalaki manong na yun. Dumagkuyog da nga gabalayan nga mapaniti kalyera. Tanalay nga agtarakan ni katugangak iti manok. Dito talo, hindi manong naming para palot nga manok ni Papa. Nagbalinan nga do. Tapos talay nga palot do di katpay. Aglaklako pa yan manong. Manong nami nasugatan man ti pusok iti namin aldo namin talo nga gundaway. Diyak idin kayat. Ngem, dimteng ni Gigi di biyag ko. Naman pinaladawak manon nemi nagasawa, ngem sa nga madlaw. Agsibuta, nakaradkadak madlata, manon nemi. Oray no nagpaligid ni Gigi, kalbasan ti talungan nakmi. Narugsulat tamat itong galmay sa kada kami. Kaslakang kanay nakabarbaro ni Ayat kada kami. Nito ni manong nemi, doa nga tawon, kalpasan nga, nekak isuna iti tricycle at ang kasukat ni Gigi kat nagasawa na pa yan. Imuno dapat kat nagasawa na minta kami kini Gigi. Dito nga naman tiba kasalita ak manong nemi kanagyaman naklaunay ti anus mo nga nang ibasa. Ket thank you kanagiti amin nga naway nga nagdengeg ket nagbuya ket sapi ko ma. Tadamat ni batik nga andal liliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti patak kinibngeg. More power to your program manong and God bless. Tuoy nga radagyaman, kaya mautang nga pagaya mo, Abraham. Thank you mat ka Abraham. Iting ka pa nagsurat pa ng ibura iti pagkasalita. Maraming salamat po kara kay amin. Ya, kat sabi ko ma, nadamat nibati bing adal, liwliwa, kada kay amin nga sa kapada nga nagbuya kada kami. Iti ano siya ang kanayon nga mang subsubaybay kada kami. Maraming salamat po kada kay amin. Salamat po kada kay amin nga sa kapada po. Maraming salamat.